Yo guys, what's up? For today's video, no, itatry naman natin na mag-manual kay DJI Neo gamit itong kanyang remote control bundle sa kanyang Plymore combo. So ulitin ko guys, to, nabili ko siya sa DJI store sa SM Fairview with the price of 18,999. Bundle of drone with remote control kasama ang tatlong batteries and kanyang charging station at dalawang 2 pieces na extra propeller, some USB cable for Apple and Android phone. For me guys, DJI Neo is a must-have tool for beginners, for solo vloggers, and for solo content creator na gustong gumawa ng film. Dahil wala naman tayong ibang aasahan na lagi na meron tutulong sa atin para gumawa ng sarili nating activity or gumawa ng sarili nating vlog. So tayo mismo yung gagawa nun. Maituturing natin si DJI Neo na ating best friend. So meron na tayong guardian angel, di ba? Na nakasunod sa atin. Ayan, for safety na rin, 'di ba? DJI, baka naman. Bago ang lahat, shoutout nga pala sa kaibigan ko rito, si Boss Bengot, na binigyan niya tayo ng access. Dati ako nangungupahan dito sa baba. Libot ko kayo dito sa sa rooftop. Ayan. And then shoutout nga pala sa mga taga San Vicente, CAMARIN. Isa sa mga pangarap ko, makuwanan itong lugar natin. Shoutout nga pala sa mga bago nating followers, mga kaibigan ko, kakilala at kamag-anak. Sa mga followers ko na nagsasabi na nag-i-improve na tayo sa ating pag-vlog. Alright, thumbs up. Ang sarap ng hangin dito sa rooftop. So guys, yon, umpisahan na natin at panoorin itong ating ginawang video na sample ng ating first time na mag-manual remote. Alright, see you. Her boyfriend's a dick.